Hello mga Yiniens! Ni Ishibi TV. Please don't forget to subscribe your channel. Katusin po ito sa video niya upload ko. Ang upload niya is gamit na ngayon is Skygo Skygo Prince 125. Ano yan? Skygo Prince 125. Ano man yan? Magde-deliver yan Barangay Palyas Parayaw tsaka Lumay yan. Papagiyan. So yan, sama niya po yan.
ano, Papagian. Yan mga Indians, nagdi-deliver kami dito. Indians, dito kami sa may first drop namin dito sa may Papagian mga Indians. Deliver namin, kasama ko si ano, si Bro Malincon sa kanyang Skygo Friends 125. May deliver kami dito, ayan o, si Bro Malincon yan. Dito kami sa Papagian, first drop namin dito. Okay mga Indians, meron tayong ano kayong bayabas, yan yung bayabas dito. Ayan, kasama ko si ano, Bro Malincon, no. Bayabas tayo dyan. Ito pa yung ano niya, Skygo Prince 125. Ayan. Ayan yung ano, gamit tayo sa pan-deliver, Skygo Prince 125. Yung minions.
guys, ano nga yan sa Papagin, Pangasinan. Gamit ang Sky Go Friends 125 pag-deliver.